Diliman Preparatory School, ATR Kimeng Financial Services, SM Department Store, and Dole. Welcome back to Square Off the Civics Debates Battle Manila. Our next question will come courtesy of Attorney Elma. Yes. This question is addressed to both of you. I would just like to hear your views on how you intend to mobilize the communities, the residents of Manila, in the cleaning up of their beloved city. Magsisimula nga po yan sa ating mga mamamayan. Kaya nga po sabi ko, at the very source doon natin uumpisahan. Kaya bawat Manileño ay may responsibility sa paglinis ng Maynila. Yung pagtapon ng basura, segregation, recycling, ay dapat ating kampanyahin para malaman ng mga mamamayan na sila ay kabahagi nitong programang ito at meron silang responsibilidad para ayusin, linisin ang Maynila. Mayor Lynn? Ginagawa na po namin yan. Pinakiusapan namin ng mga barangay chairman na pagsabihan lang yung kanilang mga nasasakupan na huwag basta magtapon ng basura. Pero ang masasabi ko lang ho, ang Maynila siguro ang pinakamagandang merong collection system. As a matter of fact, during Typhoon Ondoy, wala ho kaming kalat na nakita ninyo na nakatambak as an offshoot of that typhoon. Ang nangyari po yung Quezon City, Marikina, humihingi pa ng tulong sa amin para pahiram daw yung mga truck namin sa kanila. Just to show to you that we have a surplus of truck going around. 250 trucks ang umiikot sa Maynila 24 hours nangunguliktan nito mga basura. Dangan nga lamang, meron din ng mga kababayan tayo, matigas ang ulo, tama yung sinasabi ni Shani, yung indiscriminate throwing of garbage. Naglagay ho na kami ng mga garbage receptacles dyan, pero meron pa rin nung hindi nagagamit yon. Kaya meron naman kami mga street sweepers na nagwawalik. O meron pa rin nung motorized street sweeper. Kami lang ho meron nun Kaya pagdating ko sa paglilinis sa kalsada, at pag-kolekta ng basura, palagay ho sa Metro Manila, kami ang pinakamagaling. All right, thank you, gentlemen. Next question. Now, because Manila is a port city, thousands of container vans travel through the streets daily, congesting traffic and, of course, damaging the roads. How would you solve the problems caused by these container vans? Secretary Razon, 1 minute, sir. Ang aking pong palakala dito ay dapat pong magkaroon tayo ng rerouting para hindi po papasok itong mga trailer trucks na to, mga container van sa ating Luzon ng Maynila. At dito sila ay padadaanin dito sa Road 10. At matapos dumaan ang Road 10, sila ay dadaan dun sa Circumferential Road 3 para yung ating mga lansangan sa Luzon ng Maynila ay hindi masira at hindi magkaroon ng traffic dahil sa libo-libo na mga container trucks na dumadaan dito. At itong mga trucks na to, ginagamit ang ating mga kalsada, sinisira ang ating kalsada, nag-create ng traffic. Ngunit wala naman po tayong pakinabang na nakukuha sa ating port or dito sa mga haulers na nagdadala nito. Mayor Lynn, you have 2 minutes to comment and for your own answer. Magrereklamo naman ho, yung dadaan na dito mga trakteto na botas o kalokan, magrereklamo rin. Siguro ang mabuti ho niyan, gumawa ng batas. At ako po, na kinausap ko ng mga congressman ng City of Manila na mag-enact ng isang batas na magbabayad dito mga truck owners sa kanilang perhisyong ginagawa sa karsada ng lungsod ng Maynila. Ito, sabi ni Secretary ni Razon na talagang malaking kasiraan sa aming kalsada. Kasi mabibigat ang hinihilan yan unfortunately, hindi pa ho nakaka-first base sa Kongreso. May mga naglalabi ho yata tungkol dyan. But that is, I think, the most practical thing to do, na to tax them for every container. Siguro kahit 20 pesos o 50 pesos na dadaan sa mga karsada namin to help in the maintenance and the repair of roads. Malaki ho talagang perhisyo yan. Pero wala naman tayong magagawa because the present existing laws provides that you should allow passageway to these trucks, whatever the nature they may be. Kay jeep, kay tricycle, kay kotse,
wala akong batas na sisingilin sila eh. Pero kung magkakaroon naman ng batas, we will certainly appreciate it. I think that will solve the problem. Has it occurred to either of you maybe to develop the railway system? Because I believe any other city, port city elsewhere would have such a system. I believe Manila is perhaps the last one in the world that continues to use these container vans. Dati po may planong ganon na ang ating mga container van sa isasakay sa train, manggagaling po sa MICP at ilalabas, dadalhin po sa Calabarzon o kaya sa Northern Luzon. Ngunit hindi po natuloy yan. Ako po hindi naniniwala doon sa sinabi ni Mayor Lim na wala nang magagawa dito sa mga container vans na to dahil kung nagkaroon tayo ng ordinance na pinagbabawal ang pandaan itong mga trailer na to, mga truck na to sa Ross Boulevard, pwede naman tayo magpasa rin ng ordinance para ipangbawal silang dumaan dito sa mga lansangan ng Maynila at yung dadaanan nilang Road 10 at saka yung Circumferential Road 3 ang national roads at avenues designed to carry and accept itong mga ganitong traffic. Okay, Mayor Lim, would you like to comment? 30 seconds, sir. Magkakagulo po dahil kung lahat ng dadaanan ng mga truck patungong probinsya mag-i-enact ng kanilang ordinansa imposing fees, malaking gulo ho yan, wala nang bibiyahe. Kaya kinakailangan ho national law para standardize ang singil at kung paano mag-share yung mga different municipalities or cities, gano'n na lang. Hindi ho pwedeng indiscriminate enactment of ordinances kasi it will create chaos. All right. Gentlemen, we are running out of time, so I will ask a final question. Since both of you are, of course, experienced crime fighters, what crime problem of Manila would you prioritize? How would you solve it? I will give the first answer to Mayor Lim. Thank you, Twink. Siguro dapat ibalik yung time and proven practice ng mga police departments all over the world. Ibalik yung foot patrol. Na lagi ko na lang ko sinasabi sa lahat ng mga naging Director General ng INP, PNP, na ibalik yung foot patrol. Dahil itong foot patrol neto will be a deterrent to the commission of crime. Dahil pag nakikita ng mga potential criminals na nandun yung uniform policeman, hindi yung gagawin yun dahil mahuhuli sila. Ang problema ho, it has fallen on deaf ears. Dahil hindi ko maintindihan kung anong dahilan, pero hindi rin ako nagsasawa na i-request sa kanila, ibalik yung foot patrol. Hindi nila naintindihan yung relevance ng foot patrol. That is the essence of police work, crime prevention. All right. Secretary Razon, you have 1 minute to answer. Ibabalik po natin yan, yung police visibility, foot patrol. Nagawa ko po yan nung ang aking mayor ay si Mayor Lim at ako ang kanyang district director. Nagawa ko po yan nung ako ang regional director ng National Capital Region. Nagawa ko po yan nung ako ang naging chief PNP. Katulong po ako doon sa nagsasabi na kailangan mataas ang ating police visibility. Kaya po mangyayari yan pag ako po ay nabigyan ng pagkakataon na maglingkod sa lungsod ng Maynila. Ang sagot doon sa tanong mo, Twing, ang importanteng dapat addressin natin ay yung street crimes. Itong mga crimes na nagbibiktima sa ating mga ordinaryong mamamayan at droga. Yung droga ang isang dapat nating bigyan ng pansin dahil ito sumisira ng ating lipunan, sumisira ng ating mga kabataan. There should be a no-nonsense campaign against drugs, no? At walang pakundangan, whether kamag-anak or anuman, ay dapat managot sa batas. Thank you, gentlemen. May we invite both sides to cross the House. So ends Battle Manila. I'm Twig Bakarig for Square Up the Civics Debates. Vote wisely, citizens.